Shout out everybody! Kumusta sa inyong lahat? For today's video pala guys is mag-unpacking ako ng isang parcel ko na nabili ko sa Shopee. So, itong parcel na ito is nagustuhan ko talaga kasi nabasa ko sa mga comments is mga positive comments naman. So, ito, trinay kong bilhin yung products na yon. At nais kong ibigay ito sa boyfriend ko this coming Sunday. So, sana magustuhan niya yung gift ko. So, wag na natin tagalin. Mag-a-unpack na tayo. Galing sa Bostanten. Bostanten shop. Yung shop na panggaling abroad. So, ito. Lalagyan dito. Ito na guys. Ito na yun guys. Malalaman na nyo kung ano ba talaga nabili ko. So, ito na guys. Tada! Isang watch guys. Iba siya guys, promise. Iba siya. Dito lang din. Nakaset siya na may date. Dito yung date ng time. So, pag mag-ano ka pala sa time guys, please, hilain mo siya pangalawa. Dalawang hila para mag-set yung date. Tapos, isang hila lang para mag-set ng mag-set ng time. Affordable talaga yung price. Sulit bang wala siya. Guys, so ilalagay ito dito. Tapos, may ito naman. So, ito guys, binili ko kasi ang gamit ko is yung pwede siya pang adjust with maluwag at maluwag. Ito din kung maluwag ang rilo or ilang ba sa'yo. Maluwag mo rin, hindi nakapunta dun sa palengke para magpaayos. So, ano guys? Magkano po talaga. So, ito guys, perfect pang gift talaga siya sa mga boyfriend or may pang babae din naman ito ang rilo. So, affordable talaga sa price na nabili ko. Super sulit yung rilo. Just if maluwag or may fit din.
So guys, thank you for watching and staying to my channel. So guys, don't forget to subscribe and like my YouTube channel. So thank you guys. Bye bye.